Okay guys, umpisa natin gawin ang ating thumbnail gamit ang PicsArt. Pero before yan, kailangan mo natin i-install sa ating cellphone ang PicsArt app. Then, pwede kayo mag-download na sa pamamagitan ng Play Store or gagamitin natin yung Google. Okay, so sige, umpisa natin. Sa search natin is sa Google Chrome yung PicsArt, type natin. Okay. Then, lalabas yan. Okay. Ito guys, yung lumabas, PicsArt Photo Editor, Pic Video and Collage Maker. So, ito guys, yung i-install ninyo. Okay. So, now guys, hindi ko na ito i-install kasi naka-install ito sa aking cellphone. So, ang gagawin natin kung na-install nyo na ito is click lang natin itong open. I-open natin siya. Open. Okay, then guys, yan yung face ng PicsArt. Then, click natin siya to start with. Then guys, meron dyan plus sign sa baba, kulay violet. Ito. Ito guys. Click natin siya. Then, dinala niya tayo sa start editing. Okay, mag-start na tayo mag-edit. Ngayon, ang gagawin natin is, kukuha tayo ng background. Okay? Kuha tayo ng background. So, pupunta muna tayo dito sa available na background dito sa PicsArt. Ito siguro. Ayan. Okay. Ayan. So guys, makikita guys makikita natin na yung background na is medyo malaki. So, kailangan natin na dapat nakasukat yan sa YouTube. Kaya, ang gagawin natin is, i-click natin tong tools dito sa baba. Ito, click natin siya para ma-resize natin siya. Click. Then, meron dyan guys mga functions. Andyan yung crop. Iba-iba dyan. So, ang gagamitin natin ito yung crop. Ika-crop natin siya. Ito guys. Okay. Click natin yung crop. Okay. Then yan guys. So, pipiliin natin dyan yung nakasukat sa YouTube. So, ang YouTube ay may sukat na 16:9. Kaya, kiklik natin siya. 16:9. Okay. So, yan na guys. Meron na tayong background. The next na gagawin natin is, kiklik natin siya. Yan, click natin. Next na gagawin natin is maglalagay ito ng picture, add photo. Sa baba guys, mayroong mga functions dito. Hanapin natin yung add photo. Okay. So, ito guys, click natin to na add photo. Then, dadalhin niya tayo sa ating gallery. So, pipiliin tayo ng picture na gusto nating gamitin para sa ating thumbnail. Okay. So, siguro this time, gusto kong piliin ito. Ayan. Then, click nyo lang yung add. Ito. Add. Okay. Add. So, yan guys. Ando na guys yung photo natin. Ayun guys, para hindi makasama yung background natin ng photo natin sa ating thumbnail, kailangan natin na alisin natin yan. Kaya ang gagawin natin is, magpi-pre-crop tayo. Yung bandang dulo guys, meron dito pre-crop. Ayan o. Sa bandang dulo, pre-crop. Click natin siya. Ayan. Tiglalabas itong icon ng tao. Select natin to. Then, select din natin tong person. Click natin siya. Ayan. Di nagpa-process na siya, guys. Hintayin natin siya. Ayan. Then, click natin itong arrow sa taas. Ayan. Then, save. Save natin siya. Click. Okay guys. So, andyan na guys yung picture natin na wala ng background. Malinis na siya. Then guys, ang gagawin natin is lalagyan natin siya ng border. Okay. So, i-click natin tong border para ma-highlight yung ano natin. Ito guys. Yung border. Ito. Sa gilid. Click natin.
Then, depende sa inyo kung gaano kakapal ng border ng background, border ng picture ng ilalagay nyo. Or, mayroon dyan mga iba't ibang kulay na pwede mong papilian. Then, halimbawa, black, white, or ito. Or, depende guys sa type ninyong kulay na mag-a-appear dyan sa ano ninyo. Sa thumbnail ninyo. So, siguro sa akin this time, ay yung kulay, yan, gray siguro. Lakihan ko na lang yung, okay? Then, i-ano natin siya, ipoposisyon natin siya dito, kung saan mo siya gusto ilagay. Then, take note kasi dapat ay yung picture natin ay hindi natin matatakpan yung ilalagay nating text sa ating thumbnail, okay? So, kung okay na yan, click na natin siya. Save na natin siya. Okay? The next na gagawin natin is maglalagay tayo ng stickers. Okay, so this time guys, kukuha tayo ng PicsArt logo. Ayan. Siguro ito yung pinakamaliit. Ayan, gusto ko. Then, resize pa rin natin. Then, pwede rin natin siyang ilagay kung saan. Or depende guys kung saan nyo gusto ilagay yung sticker nyo. Ayan, hindi ko siya ilalagay. Then, click mo siya. Then, mag-a-add pa tayo ng another sticker ng PicsArt. Okay. So, ito guys, marami pa dito na pwede magamit. Siguro ito. Then, i-resize mo lang siya guys. At bahala ka na guys kung saan mo siya ipoposisyon. Yan, okay. Then, just click this one. Check. Okay. So, okay na guys. Ngayon guys, ang gagawin natin is maglalagay na tayo ng text. Ayan. Hanapin naman natin dito yung text. So, andito guys, nakita natin. Ayan, ito. I-click natin yan. Ayan. Then, magta-type na tayo dito kung ano ang gusto natin ilagay dito sa ating thumbnail. Halimbawa, how to edit or slash create thumbnail how to edit or create thumbnail in PicsArt using Cellphone. Okay. So guys, yan yung gusto kong ilagay na text sa aking thumbnail. Okay. So kung okay na yan, i-check na natin to. Click natin itong check sa taas. Hindi naman natin mag-appear doon sa thumbnail. So ito na guys, yung ginawa natin text, how to create thumbnail in PicsArt using cellphone. So guys, ito na guys ang nagawa natin. Ngayon, ang next na gagawin natin is lalagyan natin ng stroke. By the way, mayroon dyan mga font na pwede natin pagpilian sa baba. Ayan, mga font dyan. So, depende guys ulit sa inyo kung ano ang natipuhan mong font na gagamitin dyan sa thumbnail. Yan. Halimbawa, this one, Limelight. Okay, so, alin man dyan guys ang napili mo. So, yan na yun ang mag-a-appear sa yung gagawing thumbnail. Okay. So, this time guys, siguro gusto kong piliin na lang yung itong Archivo Black. Okay. So, this time guys, ang gagawin natin is lalagyan natin ng stroke. Then, adjust muna natin na mag-fit siya sa ating screen. Ayan. Ayan. Okay. So, lagyan natin siya ng stroke this time. Okay. Ito guys, sa baba, mayroon dyan stroke. Ayan.
ito, yung T, stroke. Then, pipili ko ng kulay na magha-highlight itong text na ilalagay natin sa ating thumbnail. Halimbawa, black. Then, lakyan natin yung or something like that. Then, pwede mag-shadow. Or depende guys sa inyo kung maglalagay ka ng shadow. Pwede rin. Okay. So, kung okay na yan guys, i-click na natin ito. Ayan. So, yan guys, nakagawa na tayong thumbnail. How to create thumbnail in PicsArt using cellphone. Okay, so yan guys yung lalabas mismo doon sa ating video na paglalagay natin ng thumbnail. The next is ang gagawin natin ay almost tapos na tayo guys. Nakagawa na tayo ng thumbnail. Kaya pwede na natin itong i-save. So pag save guys, yung arrow dyan sa ano to, sa baba, sa taas. Yung arrow sa taas, kiklik natin to guys. Ito. Click natin siya para ma-save siya. Ayan, nagsisave yan guys. Then makikita mo yan guys sa ano, sa iyong, then save. Makikita mo yan guys sa iyong ano to, sa iyong picture o kaya sa inyong gallery. Yung iyong nagawang thumbnail. Then, tapos na guys, nagawa na natin yung ating thumbnail. So, guys, since tapos na ito, at maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsubaybay sa aking tutorial na ito. At sana huwag niyong kalimutang i-like ito, i-share, and i-subscribe para ma-updated kayo guys sa mga gagawin ko pang mga videos para sa inyo. At marami pong salamat. Okay.